Ako naman na yung binibidyo. Ayan. Si Daddy malakas na hilik. Hindi na si Daddy. Hindi na si tito mo yun. Parang kapag hawak-hawak niya, ayaw ko alisin. Lambot na yun. Hindi, ang tigas niya umahawak. Hindi kapag ganun siya, dede. Lagi yung dede. Yung lagi niyang gusto. Lagi siya gumagano'n eh. Hindi ko alam kung mabuti bang humihilik si Daddy o hindi. Makausapin mo ulit. Usap daw tayo, sabi ni tita. Ganun ba? Oo. Hindi ka pinapansin ni Daddy. Oh. Tapos? Pwede sila mag-usap ni Daddy. Ay, ano? Iyak siya. Tumatawa, mahalakhak pag ganun. Ewan ko dyan, umiyak tumatawa. Yeah.